Ayun guys, so dumating na po yung ano natin, signal light ng handbar, pero gagamitin natin ito ng signal light na lang sa ano, hindi natin lalagay sa handbar ng motor natin. Tapos mayroon tayong tail light na LED strip. Apat po to sila yung signal light para sa apat nating signal light sa harapan at sa likod. I-test natin sila kung iilaw ba. Sige. So nakabit natin yung sa harapan, tapos may ilaw na siya sa likod na naman.
ayan mga boss. So naabutan po tayo ng gabi kasi inutusan tayo. Tatapusin natin to ngayon ha. So sige. So ayan, so natapos na po natin to. So ito po yung actual na result sa ating pagkabit ng ating mga LED lights, signal lights. So maganda po ito dahil naputan tayo ng gabi. So maganda talaga ang ilaw niya pag gabi, makikita natin kung anong tsura. So ito. Tapos try natin yung brake light niya. So ito na yan. Yan yung tail light niya. Tapos brake natin. Okay. Yan. Okay naman din. So yung puting ilaw po natin, yung white light natin sa sinabay ko na lang sa park light para iwasan natin na masita sa mga checkpoint. So yun lang. Ayun mga boss, so natapos po natin yung pag-install natin ng mga signal light, brake light, daylight o LED natin. So yun lang po. So huwag niyo kalimutan na mag-subscribe kayo sa channel natin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. So yun lang po. Salamat.